Mga ka-DIY, may ayusin tayo ngayong Mio Soul. Ang problema ay no start issue. Yan, papakita ko sa inyo. Ayan. Maririnig nyo. Tingnan natin kung anong problema. Binuksan ko na yung kanyang makina. Ganyang cover. Tingnan natin kung anong problema. Pero kanina napansin ko ito na putol ang kanyang yan, yung wire ng injector. Ito yung injector nyo. Focus yan. Yan, putol siya. So, yung kabila, okay naman. Yung isang terminal niya is putol, yung orange black. Kaya pala hindi nag-i-start dahil putol siya. Ang reason kung bakit naputol yan mga sir ay dahil sa inaakitan to ng daga o rat sa tuwing gabi. Kaya yan ang problema. Kaya ayaw mag-start. Pangalawang problema na to na naging nangyari sa amin dahil yung sa kapatid kong Aerox ay ayaw din mag-start ng nakaraan. At ang problema din ay ito. Ganito rin, same problem. Yan mga ka-DIY. Ipagdugtong na natin to. Soldering natin para maganda ang connection. Okay. Ayan, nakikita nyo madumi yung signs ng napakan ng mga daga. Ayan, nakabit ko na. Try natin mga sir na i-start ngayon ang motor. Oh, namatay. Start natin ulit. Ayan mga sir. Ayan, nanginginig.
Yan. Lumaya na. Adjust natin yung minor mga sir. Ito yung minor nya. Pero dapat mamaya pa natin adjust yung minor. Dahil malamig pa. Pero ginalaw ko ng konti para lumakas ng konti. Okay, fix na ang problema natin. Yan, kaya mga ka-DIY, kung kaya kaysa magpagawa pa tayo sa iba, gawin na lang natin. Yan, ito yung connection natin. Lagyan na natin ang electrical tape. At shoutout nga pala sa aking 300 subscribers. Ayun. Sinolderin ko siya mga sir. At tanggalin ko na saksakan ng soldering. Yan. Fix na yung ating problema.